Yon, so what's up again? It's me again, o again and again and again. So, another day, another video na po mga bay. O kung bago pa lang sa akong channel ay napag-ligoy, napagdugay-dugay pa. Subscribe na pagdali! So, today's video is we gonna make some dare. So, namin dare sa kuha, bingon siya mag-makeup tutorial daw ko. So, sige, di man ko kibaw jud mag-makeup tutorial, pero akong paningkamutan nga makahibaw ko. O, karon na ako'y simple makeup kit. Na ako'y ani, nasad ko, ani, ug nasad ko'y ani. Ano ni? Ay, for your information, pulbos din ni. Wow ako mag-pulbos, so muna nangayo na lang pulbos. Mo lagi kahit pobre di ata. So daan pa lang guys sa YouTube channel ako, pobre, di ba pinobre. So sige, mag-start na ta. In 1, 2, 3, go! So, ang unang buhaton daw, nangutan ako sa mga babae, labi na sa katong mga sigpang makeup. Ang ingon nila, maghulamos, mag-face towel or anaonog basta yung naong basta mag-cleanse lang siya. So, nagikan ako ng hilamos. Wala mo ko'y wipes kay pobre ko. O, nang hilamos na lang ko. So, ako hibawag sa sunod. Kaya ang giingon lang, kay maghilamos lang daw. O, naras imuha kung saon na nimo para munindot imong naong. So, sige, tanaw na to, munindot ba niyo kung ako lang ako. Kung ako lang ang maghimo aning makeup tutorial. Pero, nararin niyo kung masunod mo. So, unahon na to ang... May unahan na to. Ne. So, na siya set. Ako sa kaset. So, na siya lipstick. Na siya lipstick, na siya pang blush on, na siya sa amin, na siya yung sa face, face map, face, sponge map. Nahon daw. Sige. So, I'm gonna choose this color. Oh my god. Murag Korean. So, una rin yung buhaton. Kaniyang buhaton ninyo. Sabi na sa mga babae o sa mga laki. Kasi ay yung gusto nyo igayaganin yung mga naong. So, nga niyon lang siya. Murag maonan ni. O again, kanin sa ni foundation. Tawagan ni wadyo ko kalibutan. Kaluoy sa akong nawe. Oh, mga lipstick. So, ayun na itong lipstick. So, ako nahibawan, basta nga ni gani nga type sa pagka-lipstick. Kanya mo ito. Sakto ba ako mga babae? So, kaon ako, napait. Sakto ba ako? Sakto ba niya ako? Wabi ako, wabi ko kibaw sa akin pag make-up. Naranin yung sundon ko. Rated, ano siya, rated G. Oh, rated PG, kinahanlag parental guidance. Murang gulatan eh.
Kagwapa. Ay, kagwapa! So, gwapa na kayo ko. Kita mo? Gwapa na kayo ko. So, they're accepted. Oh, kuwang pa dahil kuwang. Kani, kuwangan pa dahil na pala isa. So, cheap kayo kung gusundan. Saan na siya? Asa na siya ibutang? NANI?! お前はもう死んでいる。Sa maninaong pa ne? Natawa ko gabuhat. Bahala mo, basta ako, kamo mga babae, kibaw mo make-up. Yun daw ang kitabangan. So, kaya man, there man eh. Pinalam dyan daw na ako mag-makeup tutorial. So, muna akong tutorial sa inyo ha. Kung gusto mo, happy na biyang Halloween. Pwede na ninyong suwayan. Pang pahadlok. I think I'm finished. Sumura na ko tsakadal. So, yun. Sana na akong naong pa ba ni Odile? So, muna akong tutorial sa inyo ha. Hoping nakatabang ko sa inyo ha. O natabangan ta mo sa pag kubi-kubi sa inyong naong. Labi na sa mga laki nga. Wa, jud kibawon saon na pag-makeup. So, kani akong nahimo sa akong naong pang tutorial ba ni Ode? But, the good news is, I do the dare. So, Angel, shout out sa imo ha. Muni ang nabuhat nako sa imong dare. So, yun, kung nag-like ka sa video or na-enjoy nimo ang video, please subscribe, like, and share. Leave a comment below for your request o gusto nyo ipabuhat sa ako. So, guwapo o guwapa. So, kita ta sa sunod video.